So, sinumpa ka ng duwende. Gunggunam. Naniniwala pa rin po ba kayo sa mga duwende-duwende dyan? Uy, be, pero nakakita ako, kapre nung bata ako, tapos white lady, pugot, nakakita ako ng mga ganyan, yes. Tapos yung kamay lang, tapos sa bahay pa, be, sa bahay kung saan ako lumaki, nagising ako ng madaling araw, kasi may umiiyak sa likuran namin. As in, ang lakas ng iyak. Bata, tsaka matandang guy. Parang nagmo-mourn, nag-grieve, dungaw. Kasi nagdung-dungaw da. Tapos dinig na dinig. Kasi ang lakas, be. Kasi yung window ko, directly sa backyard na. Ikaw ba natakot ng bata? Hindi, kasi nasanay ako. Hindi naman nasanay. Anyway, like, it was part of... hindi naman sa nasanay, sorry, wait. It was just part of the lore, part of the life that I had. And then, natandaan ko pa, there was this super old woman na with menacing eyes, tapos naka-veil siya ng black nasa kitchen namin. Nakatingin lang sa akin ng gano'n, oh. Parang gano'n. Tapos meron pa dun sa bahay ng lola ko, be. Dumaan ako dun sa kwarto ng tita ko, may nakaupo. Lahat naman ng tao nandun naman sa kusina. So, sino yung nakaupo ron? Yung nakaupo, parang shadow lang siya. Black na figure, tapos nakaupo lang siya. Yeah, marami akong mga experience na ganyan, be, promise. Kayo po ba? Minumulto rin po ba kayo? Pero may tanong ako, be, mula naman nang umalis ako ng Pilipinas, parang, I know. No, that's a lie. Kasi sa Germany, meron din sa Germany pala. Nasa bahay ako ng pinsan ko. Yung parang green na crest, ang tawag doon? Yeah, green chest na mahaba na storage na may mga gamit-gamit sa loob. May nakita ako, matandang guy, na nakaupo doon. Tapos, kinunta ko sa pinsan ko. Tapos yung pinsan ko, she started to cry kasi she was married to this matandang guy. I never met the matandang guy kasi namatay na yung matandang. Ang kondo ko po nita. Matandang guy. Nakakainis. What was I saying? So it turns out, yung matandang guy, na hindi ko naman na-meet kasi nga namatay na siya even before ako pumunta ng Europe. Yung matandang guy was the husband of my cousin. And that green chest was his favorite daw. That time, yung cousin ko, papalipat na ng bahay. Sabi niya, ang interpretation niya is, that was his way of saying, wag mong kalimutan tong green chest na to, isama mo to. Para kasama mo pa rin ako. Parang ganun in-interpret yung pinsan ko yung... Pero never, hindi naman yung nakakausap ko sila. Wala naman ako nakausap. Nagpapakita lang sila. Or for example, like, under construction na bahay, bakit merong tao sa second floor? Bakit merong tao sa second floor? Dapat wala. Under construction yung bahay. Alam mo yun, yung mga ganon. Remember I mentioned Capre kanina? Kasi every time na umuwi ako galing high school, madadaanan ko itong tatlong ang tawag namin kapasanglay. Cotton trees. Okay, yeah. Basta, trees ng cotton. Ang konyo ko, ayoko na ituloy yung kwento ko. And then, every time na dumaan ako pauwi, yung pinakaunang tree na, pinakaunang puno na dinadaanan ko, nandun siya nakaupo, tapos nagda-drums. Narinig ko rin niya, nagda-drums. Pero, ako lang nakakita, ako lang nakakarinig. Tapos, maririnig ko lang siya doon sa unang puno. By the time nakarating na ako sa pangalawang puno, wala na. Tapos, sinabes ko siya nakita nandun na nakaupo. Mahaba siya. Malaki, nakapre. Never ko nang pinapansin, parang kaibigan na lang. Pag pinansin mo, mas lalo silang mag-a-attack, gano'n. Kaya mahilig din ako sa horror movies. Tapos may pag nanonood ako ng horror movies, talagang naka-off yung lights, naka-earphones ako, tapos yung nagbo-boom talaga yung volume niya, yung bass, para dinig ko lahat. Kasi mas na-heighten yung takot ko eh. Kaya yung mga ghost na ganyan, pinapaniwalaan ko talaga kasi ako mismo. Although din sa Canada wala pa, hintayin natin. Balitaan ko kayo. Gusto nga po.